Hello guys! Good morning! So today is mag-haul tayo ng mga napamili ko. Actually kagabi pa to na nag-grocery namin ko siya paggabi. Hindi na ako nakakapag-haul kasi nga medyo pulalong yung mukha ko dito sa lighting. Kasi nga medyo gabi na. Kaya ngayon ko i-haul lahat ng mga napamili ko. So ayun siya. Ayan. Hindi ko alam ba't ang pula-pula ng fest ko dito ha. Yung siguro nagre-reflect yung wait lang. Ayan. Diyan na lang. Medyo okay yung lighting. So, ito yung mga napamili natin. Nakita ko na siya kanina. Ayan. So, kahapon natin yan nabili. Biscuit na binili namin. Grabe na pa-stock ito. Sorry, wala akong bra. So, eto. Bumili kami ng isang biscuit na ganito. Ano ba to? Island biscuit na grande. Assorted biscuit siya. In fairness, masarap yung biscuit na try namin kanina. And, check natin. Ayan, at saka naka-organize talaga siya. Ayan o. Kita nyo yan. So, meron siyang mga ganito, mga super sticks. Super sticks. Pangalan yun ng sobra eh. So, marami siya assorted. And, ito yung pinili namin kasi maraming mga matatabang. Yung mga Marie, yung mga ganyan. Yun yung mga gusto namin kapag nakakape kami. May mga cookies din. Maganda siya. Ayan. Klaro ba? Ayan yung issue niya. Sobrang dami. 387 ito yung price nito. And kasi papa gusto niya malaki daw. So, malaki yung kinuha namin. So, Island. And then, bumili ako ng egg. 2 egg. Pero ginamit na namin yung isa kanina. Nasa ref na yung sobra. So, 2 ganito. Kasi nag-grocery kami kagabi. Kasi pumunta kami sa kabilang bahay sa kapatid ko, kina mama. Nag-set up kasi kami nung piso net. Kaya medyo natagalan kami. Kaya si Papa ngayon pa nakaalas nagbumili ng mga stocks. Kasi kahapon hindi namin na gawa lahat. Kaya nga, ngayon, kahapon, ginabi na kami, nag-grocery kami. Yung grocery sa Gaisano, 9 AM pa nagko-close yun. So, mga 8:45 nang yata kami nakaabot dun sa grocery sa Gaisano. Kaya saka lang kami bumili. At yung nagbayad na kami sa cashier, ayun, magko-close na nga sila. Kaya, ayun. Kaya gusto ko kasi matapos na yung grocery kahapon. Kasi today, aalis na naman kami. So, parang everyday na lang kami umaalis, no? Ang gastos. Kasi, birthday din ngayon ng husband ng aking sister-in-law. Kailangan pumunta kami. Minsan lang magkakastock nito sa Gaisano. Itong pizza dough. Actually, gusto kong gumawa talaga ng from scratch pizza. Pero, napansin ko kasi nung one time, punta din sila dito sa bahay ng aking mga sister-in-law. Gumawa kasi kami na pizza. Kasi yung aking brother-in-law na mag-birthday ngayon, medyo marunong siya kasi doon siya nagtatrabaho. Sobrang tagal i-bake, as in 1 hour. 1 hour. So parang ang gastos sa gas. Kaya sabi ko, hindi na ako gagawa. So, bumili na ako ng mga ready-made na dough. This is 30 pesos lang naman. So, diretso na luto. Kasi pag ito niluto muna sa mga 15 minutes lang, luto na siya. Ng Beefies na Pure Foods hotdog. Ayan, jumbo. Ayan, I think 155 ang price nito. So, maglalagay din ako nito sa pizza. Pero kasi meron kaming beef toppings dyan sa ref. Nung sobra namin nagpizza kami dito nung nandito yung mga kapatid ni Papa. So, bumili ako ng ito. Konti lang to guys kasi this is worth up to Monday. Up to Monday ito na pagkain o grocery. May mga manok pa kasi kami sa loob kaya wala kayong makikita masyado ditong mga natin yung mga sabon. At bumili ako ng tomato sauce. Gusto ko yung tomato sauce kasi ako yung na-adjust ko yung lasa nung pizza namin. Meron kasi siyang free. Buy 3, get 1 free. So, bali 4 ito lahat. Malamang. Sorry. So, this is 54 pesos ata ito. Basta lang sa mga 50 plus yung presyo nito. Gusto yung aming oyster sauce. Mahilig kami sa oyster sauce. So, ito yung kinuha ko. Lee Kum Kee.
Hong Kong. Ayan. Mas mura to kasi ano kasi Mamasitas. At saka, ayan. Sarap naman din to. Pero na-try ko to dati. Ayan. Lee Kum Kee. Gano ba to? 67 or parang 67 ata yun. Yung favorite na oil. Pag hindi ako nag-grocery, si Papa iba yung oil na binibili niya, yung palm oil. So, ito yung binibili ko pa. Ako yung nag-grocery talaga is canola oil. 102 pesos ay yung canola oil. 1 liter na siya. Yung binibili kasi ni Papa na palm oil na Marca Leon, nasa 900 ml lang. So, yung fruits namin, dalawa lang. Ayan. Kasi meron kaming, ang tawag dun sa Abana, yung Tagalog. Guyabano. Ayun, meron kaming guyabano from, nung pumunta kami sa birthday ng nanay. 26. Ito namang apple, 59.95 cents. 6 na siya. Kaming choice, actually malalaki yung mga tanglad. Hindi pa alam mo, gusto kong magtanim talaga, pero wala pa talaga akong time. Diyos ko, Lord. Pero gusto ko talaga siyang paglaanan ng tayo magtanim ng mga ganito. So, dalawa, 4 pesos pa naman itong isa. Hindi kami bumili ng mga garlic at saka onion. Ginger. Mura ngayon yung mga ginger at onion. Mahal para yung onion ngayon. 47 and 75. Ito, ayan. Ito yung favorite namin talaga. Iba yung lasa ng Tasty Boy. Mas mura pa siya. Masarap talaga siya. Ito, nakatawa ko kay Papa kasi pag pumunta kami sa groceries, nasabi ko sa kanya. Kasi most of the time, ang nilalagyan namin dito is yung sardinas, yung tamban na isda. Kasi mas mura yon. Yung kinukunan ko ng buto, na-share ko na yan dito sa vlog. So, kinukunan ko ng buto, tapos nilalagay ko lang sa freezer. Every time na kakainin na namin, i-defrost, saka namin lalagyan ito. So, ready na siya. Wala na siya mga buto. Ganyan, ready na siya if i-fried. So, gino-joke ko si Papa, pag kumukuha ko siya, pag sinasabihin ko siya, kumuha ng Tasty Boy, kumuha ka ng Tasty Boy para sa manok. Sabi sa akin, anong manok? Wala tayong manok. Sabi ko, huwag kang maingay, huwag mo sabihin tambay, lagyan natin. Sabihin mo manok. Ngayon yung gino-joke ko parati kay Papa, favorite namin yun. Recipe yun ng mother-in-law ko, ng nanay niya. So, nakuha ko lang din yun sa kanya. Nasasarapan kasi ako doon. Yung buko. So, ayan. 3 yung kinuha ko, nag-stock na. Lalaba. Si Papa yung naglalaba. Ayun. Hindi nagkasya lahat. So, si Papa talaga yung pinabintang. Pero kasi, in-expect ko talaga na magkakasya siya. Pero hindi siya nagkasya, Kasi si Papa, grabe gumamit ng sabon. Kasi libre ito sa bahay. Teamwork na kami. Minsan ako nalalaba, minsan siya. Pag may ginagawa ako, siya yung nagrepresenta na siya yung maglaba. Syempre, go. Tapos, Ariel Power Gel. Yung regular lang na Say hi. Hi. Naglalaro kasi siya. Tapos, Zonrox na original. Nung last na bumili kasi ako ng Zonrox na maliit. Tapos, cotton buds na Farlene. Walang ibang cotton buds na maliliit. Ito lang. Ito, malaki na talaga na surf yung binili ko. This is 160 plus. Ayan, 2 kilos na siya. So, equivalent to 35 sachets. So, pinipili ko yung mga ganito, yung regular lang na scent. Yung calamansi. Ayan. Perfect. Alam mo, kahit nilalagyan ko na ng Zonrox yung bowl, hindi pala siya puputi kasi medyo madumi yung tubig namin dito. So, yung bowl naman, mabilis din siyang madumi. Kaya ito, ilalagay ko. Pink yung pinili ko, hindi yung puti kasi gusto ko makita nila na naglalagay ako. Kasi minsan nag-Zonrox ako, umuupo sila diretso doon sa bowl kasi hindi nga nila kita kasi puti. So, ito pink para talagang makita nila na naglagay ako doon sa bowl. Kaya, ayan. Yun lang yung nabili ko kahapon. And, yun nga si Papa na pumunta na sa maaga siyang umalis kasi marami kami iba pa kung order. Kasi, tinatry namin talaga na order today, ship tomorrow yung aming policy doon sa aming mga ipapak ng mga orders. Kasi, para mas mabilis din yung balik ng pera. Kasi ganito na hindi naman season ng, hindi peak season. Medyo mabilis yung delivery. Kaya nga, tapos yun pala sa mga taga Maynila, hindi ko alam, basta Maynila yung alam ko, sa buong diba, dun sa Taal,
sana mag-ingat kayo sa mga, alam mo yung ashfall, ang dami ko nakikita talaga sa TV na ganon. Ayun, marami akong nababalita na about sa Taal. So, mag-ingat-ingat po tayo and let's mag-pray always na talagang hindi siya sumabog, no? Kasi nakakatakot din talaga yung kung talagang totoo mang sasabog talaga siya, diba? So, mag-ingat-ingat po tayo. And, yun. So, ayun. Magpapaalam na lang ako dito, guys, kasi medyo mahaba na tong vlog. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe and follow nyo rin ako sa aking second channel. Nakalagay yung link sa baba, okay? So, see you in my next video. Paalam! So, ayan na yung ating liligpitan today. Ayan. So, magliligpit na tayo kasi magluluto din ako ngayon ng munggo. Forever na yung munggo. So, ayan. See you in my next video, guys. Paalam!